online. Maribit. Charis. Nakatambay sa labis. Sa labis. May naghihibe. Wala pa ba? Hi! Bang bang! Oh, dito pa rin. Gandang gabi sa aisle, sa aisle. Tambay sa labas, tambay yok-yok. Hi, hello. Say. Thank you. Salamat sa 2 million. sa 2 million. Thank you. Hi, Franz Ray Ramos. Hi po. Thank you sa 8 million. Hi po. Taga saan ka po? Well, from Franz Ray Ramos. Taga saan po sila? Yes. Madara. Taga saan po? From Bicol, Philippines. Salamat po sa nagtambay ng F million. Ay, ano, paluwayan Gab? Pinakalaga ko Gab. Paluwayan. Oh. Taga saan ka po, Sir Franz Ray Ramos? Taga saan po sila? Thank you. Salamat sa 9. Thank you sa 9 million. Salamat po. Nandito sa labas. Province. Buhay probinsya. Thank you. Thank you po. Ay, salamat sa thumbs up. Thank you sa thumbs up. Salamat. Thank you. Nag-iimot na.
Ay, thank you sa 10 million. Oh God, salamat sa 10 million na nagtambay. Thank you po. Thank you so much. Salamat sa nag-thumbs up. Thank you guys. Thank you po. Thank you sa nag-thumbs up. Thank you po. Go. Thank you po sa nagtatambay. Thank you guys. Huwag kang umulan. Ikaw na dito, Gab. Thank you, Ray. Thank you, friends, Ray. Pa-thumbs up po. Pa-thumbs up. Sa nagtatambay, pa-thumbs up. Thank you. Wait lang. Saglit lang po. Ganda ni ate. Madanika Soreda. Salamat, thank you. Salamat po. Thank you po. Madanika Soreda. Thank you po. Thank you guys. Salamat sa nag-thumbs up. Salamat po. Thank you guys. Thank you sa thumbs up. Salamat. Thank you sa heart. Thank you sa pa-heart. Ay, bakit? Ba't mo binawi yung thumbs up? Pati isa na lang. Nagbago yung isip. Huwag mo bawiin. Please. Ay, salamat. Thank you. Salamat. Thank you po. Salamat. Thank you guys. Thank you po. Sorry. Okay lang. Taga saan ka po? Taga saan ka po, ate? So, okay lang po. Taga saan ka po? Taga saan po sila? Ah, bakit? Wag, balik mo. Pakibalik. Please. Thank you. Salamat. Maraming sa labas. Salamat po. From Mendoza. Saan yung Mendoza? Ang daming Mendoza.
Anong location mo? Manila, probinsya, Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao. Saan doon, te? Out of the country? Out of town? From those. Bakit? Balik mo, please. Thank you. Hala. Salamat. Taga saan ka, te? Saan yung Mendoza? Probinsya ba yan? Ate, 30-50. Ate, 30 plus 50, 80. Bakit? Ba't ganyan? Anong meron dyan sa 80? So, 30 plus 50. Kagabi may pa-quiz din kagabi. Ngayon may pa-quiz din. Thank you sa nag-thumbs up. Salamat po. Salamat po. So, 3. Salamat, Madanika Soreda. Thank you po. Okay po, ate. Salamat. Anong meron sa 30 plus 80? Assignment? Assignment? Oh, that you want me. Thank you. Thank you, Madaneka. Salamat. Salamat. Sana madami ang likes mo. Sana, please. Sana dumami. Sana dumami sila. Sana dumami kayo. Kaso konti lang ang nag-join. Konti lang. Hindi kasi ako masyado active dito eh. Oh, bakit? Anong nangyari sa pakibalik yung isa. Sayang yun. Ibalik mo yung isang likes. Please. Thank you. Ang kulit. Bakit? Pakibalik naman. Nawawala. Pa-thumbs up po. Pa-thumbs up. Salamat. Pwede pa-thumbs up. Pakibalik ng isa. Ate, ilang taon? 40. 40 na po ako. 40 years old. Ikaw, ilang taon ka na? 40 years old na po ako. Wait lang. Saglit lang po.
Ate. Sorry ate, bakit? Ba't nagsisorry? 40 years old na po ako. Ba't nagsasorry ka? Ate. Bumili lang kasi ako. Bumili lang. Hi po, good evening. Hi! 40 years old na ako. Madanika Sorel. Ikaw, ilang taon ka na madanika? Pansinin mo naman ako. Pansinin mo naman ako. Yes, napansin kita, be. Yes, madanika. Ilang taon ka na ako? 40 years old na po ako. Ikaw, ilang taon ka na, be? Bumili lang kasi ako, may binili lang ako. Thank you po sa thumbs up. Salamat. Ilang taon ka na madanika? Nay na po ako. Bata pa. Kagabi 9 din yun. Kagabi may bata din na 9 years old. Salamat, madanika sa pagtambay. Ito. Yung kapatid ko po yung 9. Ay, ikaw, ilang taon ka na, be? Yung kapatid ko po yung 9. Ikaw, ilang taon ka na? Fifteen. Bata pa din. Nice to meet you.
Be. Yes, be. Ang ingay dito, mga bata. Ang ingay ng mga bata. Maingay nga mga bata. Naglalaro. Dito kasi ako sa labas. Be. Yes, be. Ano, be? Ano pong barangay yan? Bagsangan po. Ano pong barangay yan sa inyo? Barangay Bagsangan. Bagsangan. Okay po. Okay. Ilan na po subscriber niyo? 1.6 yata yun. 1,600. Bye-bye, kakain muna ako. Bye-bye. Kakain muna po ako. Hi, ingat lagi. Wow, ako kasi 70 lang. Padamihin natin. Ano lang. Dadami din yan. Upload lang ng upload ng video. Tapos, yun lang. Makipagkaibigan, ganon. Bye-bye. Ingat lagi. Magandang gabi. Thank you all sa nag-join sa live. Good night po. Good night din. Thank you.